Kaninang alauna ay e medya ng hapon ay naglandfall nga po itong si Bagyong Ophel dito po sa Bagao Cagayan. So nakita po natin, nakuha po natin yan sa ating diet radar na lumapat yung sentro ng mata po ni uh, Super Typhoon Ophel kanina dito sa Bagao Cagayan. At sa kasalukuyan, base sa ating latest analysis, nananalasa pa rin po ito sa malaking bahagi ng Northern Luzon. So nakita natin ang sentro niya as of our latest analysis sa layo sa vicinity ng Gonzaga, Cagayan. So halos andun pa rin po siya, mabagal pa rin po siya. At ang kanyang taglay na lakas na hangin umaabot sa 165 kilometers per hour near the center. So napakalakas pa rin po nitong bagyo. Taglay pa rin ito ang mapaminsalang hangin. At ang gustiness niya ay umaabot po sa 275 kilometers per hour. Ang kanyang direksyon sa sa ngayon ay pa uh, pakanluran hilagang kanluran o west northwest at uh, 20 kilometers per hour. So ayan nakikita nga po natin sa ating latest satellite halos sakop pa rin ho ang buong Northern Luzon ng uh, epekto ng bagyong ito. Yung radius niya Northern Luzon and some parts of Central Luzon. And makakonfirm natin 'yan sa uh, signal dahil dyan nakatas pa rin ang signal number 4 sa Babuyan Islands, ito po yung areas nito sa northern and eastern portions ng mainland Cagayan. Signal number 4 pa rin ho tayo. Ibig sabihin, posible pa rin po ang halos umaabot sa 165 km/h near the center na maximum sustained winds. Samantala, signal number 3 naman sa Batanes dito po yan sa Batanes, rest of Cagayan, sa northern portion of um, Isabela, northern portion of Apayao, maging sa northern portion of Ilocos Norte. Then signal number 2 naman sa western and eastern portions of Isabela, rest of Apayao, Kalinga, northeastern portion ng Abra the eastern portion of Mountain Province and the rest o natitirang bahagi pa ng Ilocos Norte. Ito pong yellow shaded areas. Signal number 2 pa rin ho, kaya hindi po pwede maging kampante dahil andyan pa nga po yung bagyo. And then signal number 1 naman sa natitirang bahagi ng Isabela, sa Quirino, northern portion ng Nueva Vizcaya, the rest of Mountain Province, the rest of Ifugao, the rest of Abra, the northern portion ng Binguet, Ilocos Sur, northern portion ng La Union at maging northern portion ng Aurora. So makikita nga po natin yung kabu kabuuan na ating signal concentrated po dito sa Northern Luzon at ilang bahagi ng gitnang Luzon na Central Luzon. Balikan lamang po natin yung track na ipinalabas ng pag-asa. So, uh, 5 p.m. bulletin po natin. So, from this area, dahil nag-landfall nga po ito sa northeastern portion ng Cagayan, particular po sa Bagao, Cagayan, ay tinahak po nito ang mun municipalities. Ngayon po ay nasa Gonzaga na po siya, Cagayan. And then eventually po, um, lalabas po ito ng land mas panandalian at mananalasa o makakaapekto itong ulit dito po sa Babuyan Islands. Then dito na po sa magsubmerge na dito sa waters po sa west part po ng, uh, sa western part na coastal areas po ng extreme northern Luzon. Tapos magre-recurve ulit ng bahagya. Tapos in-expect natin na dito na po siya sa ating area of responsibility, tuluyang malulusaw. Pero by uh, November 18 pa po yan, by Monday pa ho. So yan na nakikita natin, projection. Ito yung naging uh, track niya over the past few days. Yung kanyang present location at ang kanyang forecast track. Kaugnay dyan, pagdating naman po sa rainfall, uh, meron po tayong um, warning pa rin sa heavy rainfall. Uh, posible ang heavy rainfall dito po sa Cagayan area. And then um, for today po yan, ngayong araw hanggang uh, bukas ng hapon. So today af this afternoon until tomorrow afternoon, kagayan ay posible pa rin ng intense to torrential na mga pagulan. Ito po yung um, uh, matinding pagbuhos ng ulan sa halos walang humpay na pagbuhos ng ulan. Then dito naman sa Ilocos Norte, Apayaw, at sa Isabela, posible po yung heavy to intense o yung malakas hanggang sa matinding pagbuhos ng ulan na dulot pa rin ni typhoon uh, ni typhoon ophel. Samantala yung moderate to heavy, yung katamtaman hanggang sa, ma sa malakas na pagbuhos ng ulan ay pwedeng ma-experience pa rin dito sa Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Quirino, Nueva Vizcaya at maging sa Aurora. And then bukas ng hapon hanggang sa Saturday ng hapon. So Friday afternoon until Saturday afternoon, posible pa rin makaranas o posibleng makaranas na ng heavy to intense ang napagulan ang Sorsogon, Northern Samar at Eastern Samar dahil naman po yan sa yung incoming na or yung paparating po na bagyo na nasa labas pa ngayon ng ating area of responsibility at posibleng pumasok mamayang gabi sa ating par. So dahil sa kanyang proximity o dahil sa kanyang location, by tomorrow afternoon hanggang Saturday afternoon, afternoon posible na makaranas ng mga a uh, heavy to intense na pagulan ang northern Samar, eastern Samar at maging ang probinsya ng Sorsogon. So, advice po natin dyan na ang dobleng ingat and uh, take precaution, precautionary measures, especially yung mga sa low-lying areas, mga bahayin, dahil nakikita nga po natin medyo malakas ng mga pagulan ang mararanasan dito. And then, yung moderate to heavy o katamtaman hanggang sa malakas na pagulan, pwede rin po ang maranasan pa sa Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, late Samar, maging sa Beliran, maging yung Baboyan Islands. So, ito po dito, yung mga pagulan ay epekto po ito ng paparating nga ho na bagyo na nakikita po natin na magiging si bagyong pipito once na nag-enter ito ng ating area of responsibility. And then ito po, yung moderate to heavy dito sa Baboyan Islands, maging sa Batanes, ay cost po yan nung si bagyong offel na nasa extreme northern Luzon na by that time. And then sa third day forecast po natin, Saturday afternoon, so Sabado ng hapon yan hanggang Sunday ng hapon, ay posible rin ang intense to torrential o matindi hanggang sa halos walang humpay ng mga pagulan dito sa Quezon Province, Camarines Norte at maging sa Camarines Sur. Samantala yung heavy to intense o malakas hanggang sa matinding mga pagulan ay, ay nakikita natin pwedeng maranasan dito sa Katanduanes, Albay, Sorosogon, at maging sa Northern Samar, Samarinduke, Batangas, Cavite, Laguna, Metro Manila, Rizal, Bataan, Pampanga, Bulacan, Sambales, Tarlac, Nueva Ecija at maging sa Aurora. And then yung moderate to heavy rains naman ay possible dito po sa Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Masbate, Romblon, Pangasinan, Nueva Vizcaya at maging dito sa Carino Province. So kung makikita po natin halos ang affected ng mga pag-ulan, dahil po sa uh, paparating ho na bagyo ay uh, halos parts po ng Central Luzon, malaking bahagi ng Central Luzon, ilang bahagi ng Northern Luzon, halos buong Southern Luzon at yung Eastern Visayas po. And then sa storm surge warning na ipinalabas po natin as of 2 p.m. kanina, nananatiling may banta po ng storm surge o daluyong dito sa mga lugar na ito, uh, partikular sa Cagayan, more than 3 meters pa rin ang posibleng maranasang storm surge dahil sa presence o passage po nitong si bagyong Ophel. And then 2.1 to 3 meters naman sa Aurora, sa Batanes, sa Cagayan, Ilocos Norte, maging sa Isabela, sa coastal areas po nila. And then, 1 to 2 meters naman ang pwede pong maranasan o possible na storm surge dito po sa Ilocos Sur. So, magingat na lang ang ating advice dito as much as possible talaga. Hindi po pwedeng may mga residente sa coastal areas, especially sa ganitong sitwasyon na may bagyo, na may malakas na bagyo dahil matas po yung chance na uh, ng tubig o magkaroon ng storm surge dito sa coastal areas. Then, nakataas pa rin ang ating gale warning sa Batanes, kasama na dyan ang Baboyin Islands, Cagayan, kasama na Baboyin Islands, Isabela, Aurora, northern coast of Ilocos Norte. So, uh, hindi po at pinagbabawal talaga yung mga paglayag dyan dahil napakaalon ng ating karagatan dyan dahil pa rin kay Bagyong Ophel. And then the rest of the ating coastal waters, up to 3.5 meters ang pwedeng maranasan dito sa remaining seaboard ng Aurora seaboard ng Northern Luzon, Northern and Eastern Seaboard ng Polillo Islands, Western Seaboard ng Ilocos Norte, habang up to 3 meters, o so actually mataas pa rin yung 3 meters po na, mga, na wave height, so delikado pa rin ho ito. Sa Northern and Eastern Seaboards of Catanduanes, Seaboards of Camarines Norte, at Northern Seaboard ng Camarines Sur. Okay, so detailed naman po dito sa tropical storm na si Manny. International name po niya yung Manny. So nasa labas pa po ito ng ating area of responsibility as of this time. At ang nakita nating sentro, uh, huli natin siyang na-estimate sa 1,190 kilometers uh, silangan ng eastern Visayas. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa 85 kilometers per hour near the center at gustiness o pagbugso po na 105 kilometers per hour. At ang kanyang pagkilos, base sa ating pagtaya, ay pakanduran, timog kanduran sa bilis po na 20 kilometers per hour. So kung hindi po magbago ang kanyang track at ang ating uh, projection nito, by evening po today o ngayong gabi ay papasok po ito ng ating area of responsibility at papangalanan po natin si Bagyong Pepito. And then sa forecast nga na ipinalabas ho ng pag-asa, doon po sa ating tropical cyclone advisory, nakikita po natin ang projection po niya, mataas po yung chance ng landfall scenario. Ibig sabihin, ah, lalapat po sa lupa o, da, uh, o lalapit po talaga ito sa kalupaan. So, in-expect natin by Saturday no morning ay mas malapit na po ito sa kalupaan. posible ang landfall between Southern Luzon and even Eastern Visayas. Base po dito sa projection. At uh, i-remind lang din po natin ang public na as long as Nakapaloob po kayo dito sa tinatawag nating cone of probability. Ibig sabihin, posible po na dyan mag-landfall sa areas na yan. Sa ngayon, mataas po yung... Uh, mataas o malawak yung ating cone of probability dahil napakalayo pa po ng bagyo. So, ibig sabihin, may uncertainty, may uncertainty pa po tayong uh, kinoconsider. So, ayan, ang projection, possible nga po yung landfall scenario. So, ngayon, wala pa pong signal na nakataas sa namang bahagi ng ating landmass dahil wala pa po itong direktang epekto. But we're expecting na posible po by Friday evening, so bukas ng gabi, posible mag-start na po tayo mag-signal sa ilang bahagi ng bansa dahil nga po kay Pepito. So, ang ating advice, mag-monitor po sa mga updates na ipapalabas ng pag-asa ang next bulletin po natin kay Ophel ay mamaya alas 8 ng gabi, samantalang ang next update natin kay Bagyong Manny o yung paparating na si Bagyong Pepito ay mamaya alas 11 ng gabi. Maraming salamat po, magandang hapon.